Hello everyone! Good afternoon po sa inyong lahat sa anong sulok ng mundo. Magandang araw po sa inyong lahat. So, kumusta? Ngayon po ay araw ng Thursday. It's 3:26 sa afternoon. So, ngayon po, maggawa po ako ng content na kung ano-ano ulit. Kasi matagal na po akong hindi nagawa ng content. So, maggawa po ako ng content na lang naman, unboxing of biscuit unboxing po. So tara, kunin po natin doon at i-unbox po natin. So kunin ko po. Ay, ilagay ko naman dito para hindi na unboxing. So unboxing po tayo. Ayan. Ito po ay yung dala po ng bus namin na pumunta kanina at tingnan po natin kung ano ito. Wow! Ito po ay para sa aming tatlo. Mga merienda po ito. Ano po ito? Pandoro di Verona. Magico, regalo for B. ilPandoro di Veronica. Magico regalo per. Understand? English yun ha. Ano kaya ito? Buksan ba natin? So, ito pa. Ano ito? Oh, orange na individually wrap. Wait, mandarin? Mandarin orange na parang na very soft. Sabay ganun. Individually wrap pa siya. Ayun. Ito po siya. Display. 1, 2, 3. 4, 5, 6. 2, 4, 6. So, ayan. And then, some cherish. Wow! Ito yung food namin. Yung cherish? Oh. So, wala na po. Ito po. Yung nakabox. Diyan, i-deliver na nga diyan. So, ito po. So, buksan naman natin itong bread para makita natin. Buksan natin. So, buksan natin kasi I'm just curious to know. So, how to open? Ada mo tinalulukatan iti-tap na. Yung hanan lukatan. Awan mo iti-bottom na. Napis. Maybe here. Kasi na ito, may na buksan dito. Uy, dito nga. Ay. Yes, kung anong nasa loob kasi first time ko pong makita to. Mabaling nga pag-alkansya anti-papel tapos nga likod-likod niya dyan itope-tope. Dyan. Asa nakita? Oops, napisang. Clear po sa 1,000 pesos. Adya clear? Matim tamod na dyan clear? Yung sa bagay may mayatap na ma-challenge ka mo niya pa. Oh, hulugan ko na. Ayan na iya pagkata anti-clear. Wow! Halika, tingnan mo. Hala, severe ulcer plus dengue. Kutsilyo. Ay! You're Wait, unboxing mother. our gift. Yeah. Sorry na lang, walang vlog si ate. Pwede naman niya ipalit. Pwede naman ipalit. Dakal nga tinapay sa mga ito. Ay! Kasi Ayun, dyan. brag ko na nagaya. Uwan kasi jinted ni Ma'am. Uy. Lang. Panitoni. Paniton. Paniton. Ouch! 1, 2, Pandoro, 3. It's a bread. Ano ito? Pandoro.
Parang ano yan? Yung oxidizer. Uy, may shake mood. Ah, Umot English na ubasa Bakit ka nang tayo kot ko na kayo? Shake ko na. yes, Do not yes, eat na. in momento. Oh! Pandoro. 1, 2, 3. Uy! Ang haba! Italy. Ay, agray ka. I-mix mo. Ay, kasi i-shake mo. Ay, shake ko. Ay! Wow! Ang cute! Oh, Ayan, laki! for 50 minutes, you gonna shake. Daytoy! Oh, I-shake itoy, daytoy! Good. Kas lakwana! Uy, ang kapita! Buta na busti. Ayan na nga, tibag na! Ay, daytoy! Oh my God! Oh, datamad ka rin. Chocolate. Ba? Oh my gosh! Ang laking brain. Magkape tayo. Ay, sabi ka rin. Pauli. Sila. Wow! Bagana. Mas lang nag-gimas. Ay, chocolate. Chocolate siya. O, daytoy. Alaok tap na pagkuak. Sa Marate, Italy. Pag alkan siya, akta po nook ti papel nga. Papel nga kwarta. Diyan sa hod ko. Baka may sangat taon daytoy. World na sa pang natin. Pauli. You can still be here for one. Uy, may sangat taon. This is chocolate powder ba? O May sangat taon. No, sa icing. Icing siya. icing. Ah, like that, no? Oh, i-shake-shake. That is the icing. Shake-shake Icing mo ka is na. una. Oh, shake-shake mo. Icing, mga madlang. People! Icing Oh. daw to at ilagay. This is the icing, guys. Ito is a chocolate. The picture is Wow! like this also. Color. Ayun. Ito the picture. Kailangang bangunin. Ayun. Ganyan ang bottom. Ay, ito yung bottom yung malaki? Oo. Yan bottom niya. Pala. It's a Okay, It's a bread pour from it. Italy. It's imported po Yeah. medyo Ilagay po Ano na yung kami ano. ano ba yun? Wow! Medyo mga ignoranteng Maria. Ayun. Lagay. Tapos i-shake-shake. Yes, and then shake daw. Tapos, And then ganun you're gonna po shake siya. it. Shake. Shake, shake. Be happy, right? Why you can share? Yeah. It's a nice bread, you know. Food na naman. Yeah, we can share it. Gonna shake. Shake. Ouch! Sarap nito. Wow! Ay, itong pa man siya. Ha? Nabuo nga brown tapos Oh, nalalapas. hindi ko cherry po. Sabi nila naman. Jumbo cherry. Okay, so how we gonna do it? Di ba may box tayong Yes, malaki? mother! You want to have some? Ay! May box tayong malaki, no? Pwede Yeah, siguro. yeah. Ayan mo doon. Kasi, wow! And then we take up from the box and show to the people, madlang people. Kaila! Asan na eh? Yung patungan. Ganun na lang. Wow! Very good. Naging puraw po siya. Naging puti. Ang bango niya. Tala. Ta. Yummy. Oh, okay. Hindi po pala na-show yun. What happened? Tapos hindi pala na video yun. Wala na i-on. Na-on na. Alright. Yes, this is it. Parang ano siya. Let's put here. Ano ba yun yung... So ito po yung mga gift. cake. Cherish. We're going to
picturize it. Picture. Let's put it first and take out from the bag. Oh my gosh, superb. Okay. Yes, Na. and then we're going to take out this plastic. Another. So, yun po siya. Did you stick your rice? I-picture mo man taisin mo kanya kanina ka video at agoray. Allah, agora Shamshu po. Iconic Fabric Market is closing at end of January. Fabric Market na? Fabric market. Fabric. Atay, i-picture mo. Ayan po, magka-closing na. At Yes. end of January. Time to visit all you still can. Yung shampoo Ano po, pa man? nag-sale. Closing at end of January ko na naman. Oh, picture. Isin mo man kanya sa pang thumbnail ko. Thumbnail for thumbnail. Mabili lang pagaya mo pa. Picture or else? Picture muna. Okay. Picture. Ayan mo pa yun si Jiko. Oh. Ay, hampay? Jiko tayo with the Christmas. Ayan pa. Wun. Ito'y, ichay, pakachay. Yan, para maala. Bauli. Babauli. Ayun, maalkan mo. Kasi, Yahoo! Yeah, hey. Pati iti ko, video. Man. Model ng bahay. Okay? You will see first life. Dark deep background na. Okay lang? Never mind, one more thing. Hindi na tayo on to the yard? Never mind. Oh, dito eh. Yun. Dun, dun, dun. Talagang nakagad. Hagard. 1, 2, 3. Mga ron. May tsamba. Okay, ikaw. Para may remembrance ikaw. Nagpipicture po kami kasi hagard na talaga. Hintayin ka dati basta. Never mind. Para hindi makita yung hagard. Wait, Lumner kas ka. ano? Kas ano? Lumner ka. Nadaising na pa siya ima ko. Tapos bigla na nga, oh, I forgot our bread. Tapos shake tayo. Oh, patay. Hindi naman siguro kayo. Di ba magana nga, I bought you some cake. Man. Ay. Cake ko na ng biscuit. Bread ko na bread. Pati bread kasi kada ka ano pa. Kaya na yun sa ko. Haggard. Yes. Tanong makamat. Mga haggard na tayo. Okay, this is our lumnad ako. Oh, you're like a baker. This is it. Because dapat agparehas kayo dito. Naguray ka. Ay, awanin. Awanan, di Tapos ba dapat na? agparehas kayo Di dito. kulay dan. Haan, ka. Basta Ay, agkatangkat kayo. Baba na hindi. Kuna kaingatan ako. Hindi kasi lapit. Okay. Ay! Allah. This is the bread. Up. Ano ba yan? Nagsushooting na siya. Ang shooting mo doon. Ayan. Ay, ano ba yan? Cherry. Ay, dapat ikinagatot cherry, ano? Cherry. Ano? Nalabas ka? Nalbasan na. Okay na?
Garay ka to. Cherries na, cherries. Oh, cherries, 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 cherries. Hanon! Wag na. Hanan daw, hanan. Okay. Wag na, wag na. Thank you. Naferdi na G ko ako. Naferdi, kawawa naman ang aking telepono. Ano rules dati? Ay! Kung nabasa! Kung nabasa ang picture na yan, post-post ka. Nagpo-pause mo ka. Kung naman ang picture. Oh, di ba may yan? Sa reels. Ay, yung galawan, no? Ay, naka-live back pa yun. Ay, so slice natin. Ay,